Quiapo Andy. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin at lubos po ako nagpapasalamat sa inyo na umabot na po ako ng 1,650. Malaki na po para sa akin yun dahil sa inyo, marami pong nakakapanood din sa akin, marami pong nagpupunta rito paggagamot. Ngayon itong umaga nito, January 25, ay mamaya-maya po, mayroon pong pasyenteng pupunta rito. At maraming salamat din sa Panginoon Kristo dahil dumadami po ang pasyente ko at naibasan ang kanilang mga nararamdaman sakit. At nagpapasalamat po talaga ako sa walang sawang nagsusuporta sa akin. At pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at hindi ko na po kayo babanggitin ang mga pangalan nyo. Lahat po kayo ay nagpapasalamat po ako ng maraming. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi po napapanood ang video ko. At kung hindi nyo po sinishare yung iba, maraming salamat. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat, lalong-lalo po sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa lahat ng maraming blessing na ibigay sa inyo, sa inyong pamilya, na lagi kayong ilayo sa lahat, sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. May konti lang po akong sasabihin sa aking pagla-live. Kunting-kunti lang po. Kasi po kahapon, may nagpagamot dito. Hindi ko na po siya kinuwanan ng video. Pero ito lang ay konti lang po. May konti lang po akong tips para sa iba. Hindi po basta-basta sumasanib ang isang diwata at ang mahal na ina o mahal na santo ninyo sa isang tao lamang. Lalo na ito pag ito'y nasa maraming tao. Hindi po pwede po yun na ang sasabihin na maraming ganito, ganyan. Ang ating Ama sa Langit o ang mahal na ina, kung ito man ay magpaparamdam sa isang tao at sa kanya, ito'y dadaanin sa panaginip o sa pangitain lamang. Hindi itong kikipag-usap sa maraming tao na basta-basta. Tandaan niyo po, si Satanas ay kaya niyang gayahin ang lahat ng boses pag nandito sa lupa. Kaya niya tayong linlangin. Kahit sinong tao pwede magsalita ng iba-ibang boses na pwede niya sabihin na sinasaniban siya ng mahal na santo ninyo o mahal na ina o diwata. Hindi po pwede yun. Pwede po yun unang panahon, sabi ng Inang Salome ko. Pero sa panahon ay matagal na panahon na yun. At hindi basta-basta nakikipag-usap ang mahal na ina, lalo pag maraming tao at sasanib ito sa mga tao at magsasalita. Hindi rin po yun basta boses na kakaiba. Yun ay boses nito ay hindi nagsasalita ang yung bibig, pero lumalabas sa kanyang malakas na energy na parang may echo at volume. Kung bibig niya lang ay gano'n lang sa tao, pero hindi po bumubuka ito. Kakaiba po talaga. Kaya nagtataka ako doon sa pasyente ko na sinasaniban po ng diwata at saka ng mahal na santo ninyo at mahal na ina. Hindi po totoo yun. Pwede po gayahin ng ibang tao po yun. Yung iba po talaga nangangarap na makausap ang Panginoong Kristo. Pero hindi po yung basta-basta gano'n. Sa pangitain po, pwede po yung pangitain, panaginip. Nagpapakita ang Panginoong Kristo at nakakausap nito ng mga tao. Lahat tayo pwedeng gawin ng Panginoon. Pero kung sasabihin niya ganito, makikipag-usap ang mahal na ina sa isang tao, babae man ito, lalaki, bata, hindi po yun totoo. Minsan dala lang po yun ng emotional at pag-iisip na nangangarap na makausap ang Panginoong Kristo o ang mga o pwede po, diwata kung sinasaniban po siya. Good morning, Arnold Campo. Morning po. God bless po. Ilan po ang may bibigay ko po. Kasi yung kahapon po talaga, ngayon, mamaya-maya po may gagamutin ako. Nagtataka lang po ako. Sumasanib po ang diwata sa isang babae o isang bata daw. Sumasanib daw ang mahal na ina at ang mahal na santo ninyo at nagsasalita daw siya. Hindi po yung totoo. Ang kapangyarihan na binibigay ng Panginoon Kristo sa ating lahat, ang matinding pananalig at pananampalataya. Spirit nga po yun hindi po nakikita. O pwede po makipag-usap ng Panginoon Kristo sa panaginip o sa pangitain.
para po tayong tulog ang katawan lupa natin pero gising ang ating spiritual o spirit. Yun po pwede po yun. Pero kung gagawin pong i-medium at papasok po doon yung Diwata, Santo Niño, Mahal na Ina, hindi po yung totoo. Huwag po tayo magpaninglang. Katulad po yung kahapon ng pasyente ko. Hindi po yung totoo. Kasi iba po ang boses ng Mahal na Ina. Hindi po yung boses lang ng karaniwan ng boses ng tao. Wala pong makakatumbas sa kanyang boses. O ang Mahal na Santo Niño. Kahit sino pwede pong paliitin ng boses ng isang tao. Lalo kahit ipitin natin kung pag-aaralan mo ito. Importante naniniwala tayo na may Diyos. Mapagpalang araw sa iyo, Apo Andy. Mapag-awalang araw din sa iyo, Jonathan Espendion. God bless sa iyo, sa iyong pamilya. Yun lang, kaya lang po ako nag-live. Kasi kung tutusin, kung bibidyohan ko po kapon yung pasyente ko, mapapahiya lang po sa akin yun. Kaya sabi ko, dala lang po minsan ng emosyonal sa pag-iisip, nangangarap tayong bisang gusto natin maggamot, tapos nangangarap tayong makausap ang Panginoon. Kausap natin ang Panginoon. Hindi na natin siya kausap. Lagi natin siya kasama sa puso natin. Na si Jesus, ang Panginoong Kristo, ay nasa puso natin at nasa isipan. Yung po ang totoo. Hindi na po natin siya kailangang kausapin. Lagi po siya nakikinig sa atin. Dahil nandyan po siya sa puso natin. Ang puso niya at puso natin ay iisa lang. Hindi lang natin ito magamit. Kaya yung kahapon gusto ko pong mainis o tapikin ang taong ito. Hindi basta-basta nakikipag-usap ang mahal na ina, ang aking ina, o na nating inang lahat ng awa sa isang tao at lalo pag maraming tao. At hindi rin to pwede makipag-usap ang isang tao at sinasaniban ng mahal na ina, sinasaniban din ng diwata. Walang karapatan ng diwata basta-basta pumasok sa katawan ng tao dahil pag-aari ito ni Kristo. At hindi ito pwede magsalit-salit ng Santo Niño, mahal na ina at diwata. Ang diwata ay isang tao rin yon o isang elemento. May hati. Hindi po yung totoo. Pero sumasalib ang diwata sa isang tao. O pwede po yun. Pero yung ganun, hindi po ako naniniwala kahapon. Kung gusto ko lang po talagang barahin ng mga pasyente. Pero sinabi ko lang ang katotohanan. Kasi marami na akong ginamot galing pa ako sa lola ko. Pag may sapi, hindi talaga makatingin diretso sa mata ko. Pero nagtataka lang po talaga ako sa sinasabi nila. Ang nakikipag-usap lang po ang Panginoon natin sa langit, sa panaginip o sa pangitain lang. O pwede pong nanonood ka ng TV, nagpa-flash ang utak mo na hindi mo naman iniisip. Yung po ang sinasabing may vision ng yung utak o reincarnation. Mangyayari pa lang ang dilubyo o anumang bagay, usang pumapasok to sa isip mo, lalo pag naguhugas ka, naglalaba ka, naliligo ka, o may ginagawa ka na hindi mo naman sinasadyang isip. Kung wala ka lang matagang iniisip yung masaya ang puso mo, yung pong ibig sabihin yun. Pero hindi po ako basta-basta naniniwala sa sinasabi ng mga iba kong pasyente na pumupunta dito sa amin na siya ay sinasaniban ng diwata, Santo Niño at mahal na ina, at sinasabi niya sa isang tao, katulad ko, sa akin yung pupunta, yung pinaggamot ko ng isa kong pasyente kahapon, nasasabi niya sa akin, Apo Andy, ikaw ay pinagpala ng Panginoong Kristo, gabayan mo. Hindi po ako maniniwala sa kanya dahil tao lang siya. Kahit ako ay binigyan ng karunungan ng aking Ama sa langit, dinaan niya po ako sa panaginip, pangitain. Tulog ako, pero ang katawan lupa at espiritu ko ay wala sa katawan ko. Bagkus ito'y naglalakbay. At hindi ko pa nakikita ang aking Ama sa langit. Nakikipag-usap lang ako sa mga anghel na pinadala niya. Walang nakakakita sa nasasanib agad ang isang Espiritu Santo ng Diyos sa isang normal na tao lamang. Tinalo niya pa si Moses. Tinalo niya pa si Abraham, si Isaac. Hindi po totoo yun. Kung panahon ni Moses ay nakikipag-usap ang Panginoong Kristo sa kanyang isipan at nagpapakita ito o sa isang liwanag. Hindi po yun. Ang isang normal na tao ay hindi pwede kakayanin na 3 beses papasok o palipat-lipat lang. O pwede kung mga masasamang espiritu, mapanglinglang si Satanas. Maraming na ditong pumunta yan na kinukulam na hindi naman sila kinukulam. Sinasapian, hindi naman sila sinasapian. Pagkus,
ito ay inaalilihan ni Satanas. Dahil alam ni Satanas ang kahinahan natin. Pero lagi tayong nananalangin sa ating Ama, hindi niya tayo papasukan ng kahit anuman. Kung anumang dapat natin gawin, at lagi tayong nananalangin sa ating Panginoon Kristo, hindi tayo kayang pasukan ng dyablo. Importante lagi tayong manalig sa ating Ama sa langit at huwag tayo bibitiw. Habang tayo ay dumaan sa sakripisyo at pagsubok, nagiging matatag tayo sa pananalig at pananampalataya. Pagkusma muna ang puso't isipan natin sa Panginoon at ituturo ng Diyos ang dapat nating gawin. Hindi kung ano-ano, at alisin natin sa puso natin ang inggit. Ang inggit po yan ay galing kay Satanas. Pag nainggit ka sa isang tao, tinutokso ka ni Satanas. Hindi nyo po ba napansin ang kinainggitan yung tao kung anong sakripisyo at hirap na naranasan nila bago ka mainggit sa kanila? Lahat ng tao ay dumaan sa pagsubok. Huwag tayo mainggit sa kanya. Kasi kung alam mo lang ang sakripisyo nila bago nila natungtong ang kanilang kinakatayo na binigay ng Panginoong Kristo, may inspired ka sa kanila. Ibig sabihin yun, makakagawa ka sa kanilang inspirasyon kung paano nila nagawa yun. Kaya natin yun kung aalisin lang natin ang inggit sa ating puso't isipan. Basta't importante, humingi tayo ng kapatawaran sa Panginoon bago tayo manalangin at magpatawad at humingi ng kapatawaran. Maging payapang utak at puso natin para lagi tayo basbasan ng Diyos Ama sa langit na makapangyarihan sa lahat. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Pantay-pantay ang pag-ibig niya sa atin. Walang mayaman, walang mahirap. Importante, naniniwala tayo ng Panginoong Kristo at may himala na hindi mo namamalayan kusang itong dumarating. Kung hindi binibigay pa ng aking Ama ang ating pinimikli, may dahilan siya at may nakareserbas para sa iyo. Hindi mo pa ito hinihiling, ay yun ay para sa iyo. Huwag ka lang mainip, darating ito at lalagpasan niya ang hinihiling mo. Ilang po ang masasabi ko at magandang umaga po sa inyo at mapagpalang umaga po. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo at magkaroon na po ng gamot sa COVID at sana po matapos na itong pandemic na ito at para maging normal na ang mga tao sa mundo at makapaghanap buhay na. Alisin ang takot sa ating isip at puso nawa ang Panginoon Kristo ang una't maghari sa ating buhay. At ganoon din sa mga taong nakapaligid sa atin. Ipagdasal na natin siya. Kung kailangan baguhin ang mga taong ganoon, gawin natin at alisin lang ang galit sa ating puso at pag-iinis. Dahil minsan sinasaniban sila ni Satanas. Yun lang po. At maraming salamat po sa ating lahat at maraming salamat din sa nagsusuporta at nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Ulitin ko po sa inyo, hindi ko na po babanggitan ang inyong mga pangalan. Alam po ng aking Ama at nakikita po yon ng inyong mapagpala at laging ginagawa natin. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at maging maayos tayong lahat. Yun lang po. Maraming salamat sa iyo, Jonathan at Arnold Camo. Maraming salamat din sa iyo at God bless sa iyong pamilya. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana manatili tayo sa Panginoon. Huwag tayong maniniwala basta-basta na sumasanib kung ano-ano man sa isang tao lang. Kung pati ang ating ina ang ginagawa nilang laruan, ang aking Ama na si Hesus Kristo ay ginagawa nila rin laruan. Hindi basta-basta sumasanib ang Panginoon Kristo. Bagkus ito'y nagpapakita sa pangitain at panaginip at dadaling ka nito kung saan man nararapat at hindi ka mapapahamak. Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat at maraming salamat sa nagsusuporta. Kung wala kayo, kayo lang aking lakas. Sa mga lahat yung minsan may nagbabash ng konti sa akin, God bless po sa inyo. Wala akong karapatan magalit sa inyo. Bahala kayong magalit sa akin. Yung mga nagbabash ng konti kung ano nung sinasabi sa una kong video, maligaya pa rin ako. Pinagdadasal ko kayo na sana ay maghari ang kapayapaan sa inyong puso't isipan at alisin kung ano-anong pumapasok na negatibo sa ating utak. Wala tayong karapatan na husgahan ng lahat ng tao. Ganon din po ako maggamot. Kinakailangan ko siyang baguhin kung kinakailangan at matuto tayong manalangin kasi pag matuto tayong manalangin, hindi makakapasok ang negative o masamang espiritu sa loob ng katawan natin kahit sino pa magdasal. Yun lang po ang ating sandata. Maligayang umaga po sa inyong lahat at maraming salamat. Amen.